Lapitan, please. Gumagalaw bro, gumagalaw bro, gumagalaw. Maswang. Who are you? Get away from me! No! Masaya mga kanadyan. Ngayon maglaro tayo ng ating bagong series sa channel, ang Takutan Tayo. Kung saan dadaanan natin mga pinaka nakakatakot. Bilang isang Pilipino, diba sanay naman tayo sa mga araw-araw na takot ng buhay. Kailan ko babayaran renta ng bahay? Magre-reply ba siya ngayong gabi at kung ano-ano pa. Kaya ngayon, iniisip ko pa kung ano yung magandang initials. Diba may tayong Tumawa ka, Talo ka, SOS. Tulungan nyo ako, comment din kayo ng mga maganda para sa Takutan Tayo. Iniisip ko rin kung gusto nyo ba ng parang may kakengko yan o seryosong takutan. So ngayon, paghahaluin muna natin. Alam kay Joshua. Utang. Ako'y tahimik na sa umpisa. Kahit di mo ko pilitin. Nakakatakot talaga. Jump scare. Oh. Kahit di mo ko akitin, meron ka problema. Gusto ko titira. Sakit sa lalamunan. Mami Toni, baka naman, no? 3M demon ko to. Pag hindi ka makatulog sa gabi kasi pinakinggan mo yung mga kanta ni Toni Fowler. Yep. Hindi lang to paralysis demon, coma na to. Oh, si Super Bayani. Oh, buti boy ka pa. Ayoko na nga, gusto ko na mamatay sa ng alabang branch namin eh. Toni Fowler. Biro lang. Alam ko semento yung siling mo tsaka ganyan yung pintura Oo niya. nga pala. Hindi ba ako nagpapakilala? Ako, si Johnny Pupuyog. At ikaw? Secret. Ayaw mong sabihin? Paano niya ala? Okay lang yan. Siguro, tatawagin na lang kitang... Ba't kita sinundan dito? John Lloyd. Okay lang ba yun? Hindi. Ayos! Ayos! Parang ako Dora the Explorer. A cursed. Lloydie! Tum na ako. Gutom ka na ba? Huwag ka mag-alala. Meron akong sikretong malupit para sa ating dalawa na. Ganun ka lemon? Gusto ko tequila. Tuka! Tuka. Alis ka dito! Meron akong ipapakilala sa'yo isang magiting na mamamayan. Araw-araw na mamatay. Tingnan mo, ipapakilala ko sa'yo ang ating tamang kaibigan na si John Lloyd. Nakasuot At pa para to. kay John Lloyd, Chicken ikaw Joy. ay iire. Ang sabi ko, ire! Ire lang! Oh, yes! Ire ko lang! Ire ko lang! Sige, okay na. Oh my God! Literal itlog. Dapat dalawa yan ah. Amoyin mo. Oh, yes. Good girl. Oh, I'm so proud of you. Say May meat canyon vibes yun. Ayos. Yung nagiging sensual. Kaya naman pala nagkagano na si Jollibee kanina eh. Ang ginawa mo. Hinitit mo ba yung spicy powder? Bigyan na itlog yan. May itlog din yung... Ang bigat na din. Okay, patuwa mo. House for rent in Etibox. Ayoko ng mga ganitong low res eh. Ano yun? Ulo ba yan? Ay, puta, ina mo. Ayoko ng mga bata lang. Masarap. Oh my God, paano siya tumagos dun? Edit lang ba yan? UV commanding mo sila mamaya. Amen! Kita mo yung lungkot niya. Kita mo yung simangot ni Mama Mary para sa'yo. Hindi siya parang nakagang dalawang shot ka lang ng tequila. Ay, nakatouch yun. Meron sa babam! Hindi ako racist. Intruder, scary short horror film. Fundraiser. Ito lang, naghahanap na talaga ako ng mga horror na matatakot ako eh. Kasi nababaduyan na ako sa mga jump scare. Gusto ko talaga yung dread. Intruders, 5:45 AM.
Bumubulong ba yun o hangin? Kami nagkakanaan sa isang bintana dyan, ah. Ano siya? Boxing. Mahilig sa boxing. Klaseng bag yan, Jacob. Gusto ko rin nga ng ganito para meron lang akong random na pang panilip. Na maninilip siya. Mga sanay sa banyo manilip. Mga bibutas sa bisagra. Bakit siya kailangan manilip? Ano meron? Uy. Nakubad ba yun? Lamig-lamig. Oh! Hoy! Bawal yan, boy! May tao dyan, diba? Ano? What? Pinapatay ba niya yung lalaki? Pag yan nasa likod na niya. Oh shit! Kaya naka-speedrun sa'yo. Nung sinabi mo wala yung magulang mo. Ilak mo na yung pinto mo na pa inaantay mo. Paano ka oh my god, taka ka ba? Ang ina, walang pumipigil doon sa babae. Literal tumatakbo na siya nakapaa. Ah! Uy, di yan nilaki. So deserve mo. Ang laki naman babae niyan. Hayop. Ang deserve mo mamatay. Uy, gago ko. GG. Yun nakakatawa, diba? Yung hinahabol ka agad dulo. Parang ka lang nasa tondo. So siya naman next. Ituturo ba niya tayo? So dad, every night thinking what's wrong. Ibang takutan to. So yung takutan na horror, hindi takutan na masyadong totoong buhay. Huwag ka kasi tumawa. Siguro mga 90% ng mga horror ngayon, pag basic, pwede mo na lang labanan yung kalaban eh. Galing sa Karimlan horror stories. Ito po ay nangyari noong ako ay Korean? nagtatrabaho bilang isang security guard sa isang paaralan ng mga Koreano Okay. sa Baguio City. Ang building po na aking binabantayan noon ay mga siyang Dynamite. May sumasayaw na sa isang bintana. nagsisimula sa underground tour. Ang ika-4 na palapag ang nagsisilbing front or main tour. Ang building underground din po yung mga ngayon eskwelahan? ay nagsisilbi na ring tirahan ng mga estudyanteng Koreano. May park ba ang Korea School? Puro sila park eh. Kaya na po ng ating gabi, inikot ko na po ang buong building at pinagsasara lahat ng pintuan. Habang ako po ay nakatingin sa labas, chinik ko ang aking relo. 3:00 na ng madaling araw. Saka ko po The witching hour. pinagpaso at ako'y napayuko. Ngunit nakatingin pa din sa labas. Mahirap din magbantay kung antok ka Habang eh. tinititigan ko ang saig sa labas, may nakita akong paa na nakasapatos ng itim at medyas na puti. May bata. Napansin Stiff neck ka ko na. isa itong bata. Ay, di may Dahil kita ko na ang manika. palda niya. Huwag din siyang Ano manika. malaman na pink yan? Ngunit Ano nakita mo, ha? ang leeg lang ang kaya kong makita noong mga oras na iyon. Pilit kong inaangat ang ulo ko. Ngunit ayaw talaga. Nung Nag-enjutsu biglang siya. tumigil, binangga niya ang pintuang salamin at doon na ako napatalon sa aking upuan dahil sa malakas na kalabog na dinulot ng pagbanggan. Natanggal na yung stiff neck. Paligid, wala na yung bata. Nakikipaglaro ata siya sa'yo eh. Paluin kita eh. Sabi ko sa sarili ko ay baka naidlip lang ako at nanaginip.
Ngunit kinaumagahan bago ko umuwi ay dumating na ang aking kapalitan. Narinig ko na tinawag ng isang gurong Koreano ang maintenance ng building. Sinilip ko ito at pinapakita ng Koreano sa maintenance yung monitor niya sa office niya na siya nga pala ay matatagpuan din sa 4th floor. Pagkatapos nilang mag-usap, Ano pang maitim na Koreano? at Hindi tinanong ko na naisip ako kasi brown kung is. may dahil ang pinakita sa kanya ng Koreano ay ang CCTV review nung gabing yun. Doon na ako kinilabutan at nagkwento sa maintenance ang nangyari. Di sila makapaniwala, pati ang Koreanong guro ay nabigla noong naikwento ko ang naranasan ko. Naipayo naman po ng maintenance na ipabless nila ang building para doon sa ligaw na batang kaluluwa. Salamat po sa pagsasalaysay ng aking kwento. Kayo po yung pinapakinggan ko habang gumagawa ng report. Keep it up Dalawa po ba nagbabantay and more sa power. school eh. Wag baka manonood ka ng YouTube, baka ka-nood mo ng horror stories ha. Bantayan mo yung eskwelahan. Ay, ito yung CCTV. Ay, putang! Hayop ka, karimlan, leche. Ayoko na. Panira ka. Ayoko takalaro. Nagluto ka hapon, bis ko tinola, sabi ko hindi masarap. Ininit ko ngayon, aba masarap pala. Yan ang nakakatakot ng multo po siya. Nananakit. First goat. Oo, talagas ka. Nalala ko na naman si Kawander. Lagi nalang 3M eh. 3M, pumapasok yung kambing ko sa kwarto eh. Mabait naman mga kambing, grabe kayo. Aray. Nalala ko to. Magamit talaga. Oh! Yun, so The panic sa boss niya. Narito na ang mga Nice. pinaka-nakakapangilabot Mga subdivision, dami talaga sa oras eh. mundo ng internet. At tinitiyak ko Alin kay Pipoy. mapapasubscribe Aswang versus Serbian dancing lady po siya. ko. Di... Best dance off. Turno! Ay, gago! Hayop ka. Isang sinaunang babae naman ang nakuna Paano niya ng naman? video Ano sigurado sinauna eh? Grabe ka, nakadamit naman. Oh! Pucha, transform. Na nagpalit ito Baka nagpalit lang sila doon sa gitna, no? Pero okay lang. Sabi ko kasi, hindi mo ako matadali ng mga ganitong, simpleng takutan. Kaya... Ay! Tayo mo, people. Ayoko na, leche. Huwag masarap yung ulam ng classmate ko. Oo. Ay, nanay. Talikod mo. Sa harap mo. Ay, meron siya na yung coralline eyes. Meron din nga. Kay Alric. Bakit nga ba mahalaga ang asignaturang Filipino sa atin? Una, ang Nice edit. Bakit nga ba mahalaga ang asignaturang Naka-PNG Filipino palit. sa atin? Una, ang wika... Sana. Hey! Star O'Clock Stories, created by Harold T. McFarlane. A Kid and the Camera. Once upon a star, there lived a boy named Caleb. Hello, Caleb. He Mukha was kang- a happy little tot of 6 years old, and on his birthday, he received a very special gift, Magiging vlogger na his yan. very own photo camera. Kalen loved the camera so much that he took it out every day, snapping photos of anything he could. A picture here, a picture there, until one day, a terrible accident happened. Nasira. Oh my god. Taka mo, Caleb. Kung may Caleb man dyan, kaya ganito. Ba't kaya tanga? And the camera broke. Kalen didn't sleep a wink. Haunted by thoughts of his once perfect camera late into the night. That was when a sudden sound caught his attention. Oh my god. Huwag mo lapitan, please. Ayoko na mga claymation. Nakikreep out ako sa mga ganito eh.
mo buksan. Wag. And there stood on the other side of Kaelin's bedroom window Ah! a Ano yan eh? large winged creature. Hello there, young lad, greeted the creature. I'm the Kipsneed, your sleep fairy. Sleep fairy? That is correct, Kipsneed? replied the Kipsneed. My job is to make sure you get a good night's sleep, but it's come to my attention that you haven't been resting at all lately. I'd like to know the reason why. Kaelin had never heard of a sleep fairy. My parents told me not to talk Talk to to strangers. strangers. Wag. Strangers? Ano pati kilala I'm no niya yung name niya? stranger. O ano? I know all the girls and boys round the globe. I know their parents, their homes, their names. Why, I even know your name, Kaelin. Mapapasok yung kamay mo. Would a stranger know your name? Kaelin thought on it for a moment. No, I guess not. Oh If you no. must know why I'm awake. It's my camera. It's broken. And just like that, tears welled up in Kaelin's eyes. Let me see. Why don't I get this camera fixed for you? Perhaps that would help you sleep easier. You could do that? Of course, and Wala ba I siya know magulang just na the pwede place. paayos to? A Ayop lang. factory in my homeworld. Oh my I'll god. lead you to the portal. No. Just follow my voice. Ah! And the Kipsneed disappeared into the night. Di nga dinala yung ano eh, yung camera eh. Iniiwan niya din sa windowsill eh. Oh no. Kaelin followed close behind the Kipsneed, Kipsneed. Off na natin ito. Kala ko mas mag-snap. snapping photos to mark the way. Ay, yung dala niya, okay. Getting lost. Oh my god. Huwag kayong susunod sa mga ganyan, mga tito nyo. Tumahimik. At last, Ah. Kaelin reached a house. Ang layo mo na, pre. Bak na boy. Oh no, ano yan? Seems wala- quite abandoned, thought the boy. Yeah, pasok tayo doon, no? Parang laman eh. Parang utak ko. But there was the Kipsneed's voice again, beckoning. The portal to my home world's inside. Come along. Wag! Bumalik ka! Sandali, so gumagana yung camera niya? Hindi ba? I must have my camera fixed. So, in spite of his obvious fright, Oh no, Kaelin GG. marched into the home. Oh my god. Ah, makatibatok ko hayop. Oh no, bababa. Oh, sige, bumaba ka pa dyan. Oh my god, Caleb, tanga ka. Oh no. Kitawa dyan, no? Oh my god, nakapinakyo ako ni Kipsneed. Ah, ano lang, laruan lang. Pinambait lang niya. Oh no. Ayun na nga. Sa likod ko, ano? Ayun na nga. GG. At sa picture mo pa. Patay ka. Some weeks later, authorities discovered the basement.
The rest Wala of the ka- boy was never found. Wala kang boots. Hindi ka makapag-boots. Ay, Caleb. Naayos nga yung camera mo, yung katawan mo naman ang ginuhanan ng materyales. Yan bro, gumagalaw bro, gumagalaw bro, gumagalaw. Yung mga aswang. Hoy, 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 Wow! Oh my God! Iba talaga pag gawang Pinoy. Ha? Oh! Oh! bro, lumapad na bro. Buti lumilipad yung aswang ng diretso lang, eh, no? Wala dito bro, baka nandyan. Diyan yung aswang, yung kaninang kalaro ni Jollibee. Scary Philip Pauta ng pera. Ang nakakatakot yan talaga, hindi yan magpapakita sa'yo. Daig pa dyan multo. Panguli, galing kay Glenn. Analog horror be like. Hey! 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 Real trap shit. Oh. Leg ma. Ako, leg mo. Magpakita kay Claro to. Oh, fuck. We're hung. Oh, comic sans pa siya. Hello, I'd like to see Hank. 죄송하지만 행크는 교통사고로 Ang sakit sa 사망했습니다. mata ng filter, hayop. Hold on, wait, then who are you? Titira, simnina. Ay, pucha, nag-i-interconnect lahat. Doon sa... Nag-i-interconnect sa una-una natin video. Doon sa Korean school. At doon nagtatapos yung gusto manood tayo ng mga Takutan Tayo. Gagawa din ako sa Reddit natin ng mga pwede nyo ipadala para panoorin natin. Para magkaroon din tayo ng mga horror contents every month. Kahit 2 beses. Kung gusto nyo pa na mag-ito, pwede like, share sa mga nyong friend, PaoLUL na mamahalang.